Huwag kang alis dyan! Walang ginawa, Berto! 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 Amy, ba't nandito ka pa? Hinihintay ko po ang tatay ko. Wala pa ba siya? Wala pa po, teacher. Hindi naman nalilit ang tatay mo sa pagsundo sa'yo ah. Hihintayin ko na lang po siya dito. Gusto mo samahan na lang kita? Sige po, teacher. Pero kapag wala pa siya, ihahatid na kita sa inyo ha. Amy, ihahatid na kita sa bahay niyo ha. Doon mo na lang antayin ang tatay mo. Sige po, teacher. Aalis na ako, Amy ha. Tatay! Amy? Amy ko? Amy ko? Tatay! Amy! Amy! Gising na! Amy! Amy, gising na. Amy? Amy? Tatay! Tatay! Amy! Amy, ako to. Amy, alam ko na kung nasan yung tatay mo. Talaga po, teacher? Saan po? Magbihis ka muna at pupuntahan natin siya. Nandito na tayo, Amy. Bakit po tayo nandito, teacher? Akala ko po pupunta tayo kay tatay. Teka! Pasok ka! Amy ko! Tatay! Amy ko! Amy ko! Amy ko! Miss na kita, tatay.
po. Siya po yung sumama sa akin dito. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Tatay, bakit ka nandito? Amy, bait tataya. Hindi masama. Ayun siya, oh. Hindi masamang tao si Berto. Hindi masamang tao si Berto. Sasaktan ang tatay ko. Hindi masamang tao si Berto. Hindi masamang tao si Berto. Mabubulok ka dito dahil sa'yo malala ang kalagayan ng asawa ko. Hello? Talaga po, gising na yung asawa ko. Sige po, pupunta na po ako dyan. Mahal, buti naman gising ka na. Mahal, si Berto. Asan siya, mahal? Huwag kang mag-alala, mahal. Pinakulong ko na siya. Ano? Bakit? Dahil naabutan kitang walang malay, kasama siya. Mahal, nagkakamali ka. Anong ibig mong sabihin? Siya ang tumulong sa akin, mahal. Halika, Berto. Kunin mo na lahat ng pwede dito sa sako. Opo, para sa sapatos, Amy ko. Sandali lang ha, kukuhanan kita na mainom mo. Nakaligtas ako sa kapahamakan dahil sa ginawa niya. Ano? Kung hindi niya ako pinurse aid, mahal, baka hindi mo na ako makakasama ngayon. Mahal, hindi masamang tao si Berto. Palayain mo siya. May anak siyang umaasa sa kanya. Sige, mahal. Bukas na bukas din. Pupuntahan ko siya. Isama mo ko. Gusto ko personal na magpasalamat sa kanya. Sige, mahal. At saka nga pala, mahal, may papabili ako sa'yo. Ibibigay natin sa anak niya. Hi, Amy. Ako nga pala si Ruby. Pasensya na, hiya lang, Amy. Berto, may sasabihin palang asawa ko sa'yo. Berto. Huwag kang matakot. Andito ako para humingi ng sorry sa'yo. At
sa maling paratang ko sa'yo. Makakalaya ka na, Berto, at makakasama mo na yung anak mo. Talaga po? Narinig mo yun, Tay? Oo, Amy. Uuwi na tayo sa bahay. Amy, may regalo pala ako sa'yo. Wow, bagong sapatos. Yay! Salamat po. Thank you, Miss Ganda, sir.